Isang magandang araw sa'yo, Kabisyo. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Welcome back mga kabisyo sa ating Love Radio Top 10 Countdown with yours truly, your countdown master for this week, ang cool na uncle. That's me, Uncle Dagol. And that's what I promised you a while ago na makakasama ko po yung special na bisita ko for today para sa ating Love Lounge. Walang iba. Please welcome, ladies and gentlemen, sa ating Love Lounge, JC Regino! Yes, hello po, hello. Magandang tanghali po mga kabisyo sa lahat po na nakikinig po dito sa 90.7 Love Radio. Aba, Yes. para mawala na ako ng trabaho. Ang ganda ng boses. Para pwede mag-DJ din to eh. Magandang tanghali po, Uncle Dagol. Ay, magandang tanghali, JC. Welcome to Love Radio sa ating Love Lounge. Salamat at pinaunlakan mo yung invitation Ay, namin. naku po. Sumako po. Maraming salamat po at naimbitan niyo po ako dito. Sana palagi niyo po ako maimbitahan dito. So of course, why not? Why not, diba? Sana ako rin makakasama po palagi. Oh, pwede na tayo mag-ano po. Tawag ba po doon yung dalawa na tayo mag-DJ? Nako, dalawa ng DJ, tapos mag-duet na lang din kaya tayo. Pwede po. But anyway, nandito po si JC, of course. Meron siyang isang mahalagang awitin. Ang sumulat nito, JC, ay ikaw ba? Opo, ako po ang sumulat nitong kanta. Ang title nito ay? Ang title po nito is Idolo po. Ito Alright. po ay awitin po na sinulat ko po ito para po talaga sa mga pasasalamat, pagbibigay ng pagmamahal sa lahat po na mga naging tagahanga, mga sumuporta ng awitin ni Dad April Boy Regino at ng April Boys po. Siyempre, sa mga hindi po nakakaalam, si JC Regino po ay ang anak po ni April Boy Regino, ang Opo. ating idol, no? Yes, opo. Which is, hindi ko makalimutan yung trademark ng dad mo, yung may cap. Opo, yung sombrero po, Sombrero, pinapaagaw niya. Pinapaagaw niya, so alam na yung sombrero mo, saan mapuntahan mamaya. Just kidding. Pero nasa sayo yan. But anyway, anong trademark ng isang JC Regino? Yung mga sarili ko pong awitin, ako po yung nagsusulat ng mga awitin ko po. Yan. Okay, so sabi mo nga a while ago, itong awiting Idolo, this is for your dad. And pag nag-thank you ka sa mga followers ng daddy mo, Opo, up yung to mga- this time na even though he's in heaven right now, but still, yung mga awitin niya, we're still playing here, dito sa Love Radio. Ayun nga po, Oo. maraming salamat po sa lahat po ng DJ na nagpapatugtog po ng mga awitin ng daddy ko at ng April Boys. Yan po. So, may collaboration ka with this song together with your uncles? Opo. May uncle ka rin eh, Oh, no? yung mga uncle ko po sa taga-US. Oo. Bali po, diba sinulat ko po ito. Tumigil na rin po sa si Ninong Vingo and Tito Jimmy. Tumigil na sila sa pagkanta kasi ng April Boys. Okay. Nung nasulat ko pong awitin ito, nakiusap po ako sa kanila, tumawag po ako sa telepono na Ninong Vingo, Tito Jimmy, sana naman po baka pwede pong kantahin po natin tong kantang to kasi para po to sa mga naging fans ng ni Dad at ng April Boys po. At mas magiging makahulugan kung tayong tatlo po yung kakanta nito. Wow, that's good. How was the relationship with your uncles? Yun, okay naman po kasi yung before talaga po is bago mag-pandemic, nagkakasama-sama po sila daddy. Oh, Kaya natuwa po ako. Nagkaroon ng Banding pa. Opo, nagkaroon pa sila ng nung kaso isang show lang yung parang reunion na Reunion. show. Kaso nag-pandemic doon, lockdown nung mismong show nila. Isa lang nagawa po. So Ay, naisip sayang, nga nila no? talaga na gumawa pa ng isang kanta. Kaso hindi natuloy nga dahil nawala na si Dad. Oh, so that's so sad to hear. But you're here now, JC Regino, of course with the song Idolo. Bago natin ituloy itong ating kwentuhan, gustong marinig ng ating mga kabisyo yung pasample mo diyan sa awiting ito. Ay, sige po. Oo, opo. pasample natin. And of course, later, mga kabisyo, ay marinig natin ang full song ng awiting Idolo by JC Regino. So, eto na. Handa ka na ba? Sige po, yes. Parang ako opo. yung hindi handa. Yes, para po sa inyo lahat ang kantang Idolo.
Hello, mic test. Yan. Maraming salamat sa inyo sa pakikinig ng aming awitin. Kayo ang inspirasyon namin sa pagsulat ng mga awit. Sana'y malaman nyo, mahal namin kayo. Maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagtangkilik. Kayo ang dahilan kung bakit kami ay nagpapatuloy pa. Kung wala kayo, wala rin kami. Hayaan niyong iandog namin itong awit para sa mga tagahanga namin. Salamat sa pagmamahalan, kailan may hindi nyo iniwan. Kayo ang tunay namin idolo. Salamat sa inyo. Wow! Yun po yun. Ganda ng awit. You just sound like your dad, no? Opo kasi Yung tono ng boses ng daddy mo, parang ikaw din eh. Nung parang kabataan ng daddy mo. kasi po, bali, simula pa lang po bata po ako. Si daddy na talaga nagturo sa akin simula sa pagigitara, Okay. sa pagsulat ng kanta, sa pag-awit. Sa talaga pong, syempre anak po, kaya talagang Oo. kaboses. Lahat kami halos Regino, halos magkakapares po kami ng boses. Oh. Opo. Kasi actually, hindi naman lahat din na porque anak mo, kaboses mo na siya, or may ibang anak gusto ibang path. Pero bakit ng isang JC Regino, gusto mo ring sundan yung yapak ng tatay mo? Ano po, bali, ang totoo po niyan is talagang natural na po na boss ko talaga po, Regino. Okay. Halos parehas-parehas po talaga kami. Oo. Tapos pero ang masaya nga po kasi nung dati po, yung buhay pa si daddy, bago po siya manghina, ang pangarap po talaga namin is makabalik ulit po ako sa music. Okay. Kaya yun po, maraming salamat po sa Diyos at saka sa GMA Music po kasi nabigyan po ulit akong pagkakataon po na makabalik ulit po sa pagkanta. So, lahat ng mga awitin mo, ikaw mismo sumusulat yan. Yes, opo. So, anong mga instruments pa ang piniplay ni JC? Ano po, gitara po ako, more on gitara. Pero may konting keyboard po ako sa drums. Oh, so kaya mo pala maging one-man band, ah. Di naman. Baka makita kita dyan sa may Luneta Park. Diyan sa labas niyo po dito. Dyan sa may, dito sa may CCP Commerce, si JC yun, ah. Naka one-man band, marunong ng lahat ng instrument. But you're very talented. And, salamat po. May mga nagtatanong kasi dito, how old na ba daw si JC? Ay bata pa po ako. Wala namang tanungan ng edad, baka mapunta kay uncle yung tanong eh. Opo, ang Uncle Dagol, bata pa po ako. Oh, yun. Basta bata pa si JC pero capable of loving naman. Diba? Yes, Kasi yes. may mga may mga nanood din sa ating social media, of course, ating Facebook ng Love Radio Manila. Hindi lang yung mga kabisyo natin within the Philippines. Of course, may mga taga-ibang bansa tayong mga OFWs na nanonood sa atin ngayon. So, mga yes, idolo hello rin po. yung mga, syempre, idolo din nila yung tatay mo. Hello po dyan sa mga kabisyo po natin sa iba't ibang bansa. Sa dito po sa buong paligid ng mga Pilipinas po. Ayan, Hello po sa inyo. salamat sa inyong lahat, ha. And so inspirasyon mo yung tatay mo for making songs, of course. At yung mga tito mo, anong naging influence naman ng mga uncles mo na Vingo at Jimmy? Kasi sila April Boys din yan. Talagang tumatak na sa OPM scene. Opo, yes. Yung mga uncle ko po yan, ngayon po, nagiging close na ulit po kami. Okay. Saka po yung awitin pong ito, talagang
tumulong po sila sa paggawa, yung sa mga mixing, ganun po. Tapos ito nga po, mga susunod po, meron pong kaming ginagawang awitin. Okay. Ito naman po, kino-compose po to ng Ninong Vingo and Tito Jimmy ko. Collaboration na ulit namin na love song. So, lahat po kami, dahil nga close na ulit po kaming tatlo, so, gumagawa po kami ng mga awitin ngayon. Kaya So parang ikaw na yung nag-feel in doon sa sa shoe ng tatay mo. Pero how does it feel na hindi ka ba nakaka-feel ng pressure na syempre that's April Boy Regino na talagang super sikat yung tatay mo na. Alam naman natin yan. Opo, syempre walang makakapal kay daddy talaga. Kasi si dad talaga, magaling talaga po yan. Kaya nga po siya naging legend. Of course. Opo, sagang tinitingala ko po siya. Kapag naririnig ko po na yung mga tao alam yung awitin sa kinakanta. So yun na po, sobrang proud po ako doon. Masaya po ako doon. Ayun. So I know, and we all know your dad is watching us right now. If you have a message for him, what would it be? Dad, kung nanonood man kayo or nakikinig man kayo, nandito po ako sa Love Radio, kasama ko po si Uncle Dagol. Yan. And maraming salamat po sa lahat po ng mga itinuro nyo sa akin, and alam ko masaya po kayo, at dahil po masaya rin ako dahil nakabalik na ulit po ako sa pagkanta. And maraming pong salamat sa pagmamahal bilang ama, barkada, and mentor po sa music at sa lahat-lahat po. Ayun. Mahal na mahal ko po kayo, Dad, sobra. Alright. Ilan kayo magkakapatid, JC? If you don't mind? Dalawa po kami. Yung isa po, si Charm. Si Charmaine. Nasa po siya ngayon sa Las Vegas. Okay. Sino bang mas sa inyo? Eldest? Ikaw ba eldest? Siya po. Siya, okay. So, kayo mas bata nga si di ba? Si JC. Sabi ko nga sa inyo. Oo, hindi pa uncle to. Pamangkin ko na ito. Alright. So, eto muna, JC, before natin iparinig yung kanta nila, may mga set of cards tayo dyan sa harapan natin. Hindi po kami magtotong it's ni JC. Nandito yung mami niya eh. Si Mami, ba't mo si Mami? Mami Madeline. Mami Madeline, yan. Yeah. Hello, Hi, Mami. Yan, Kasama niya rin si Tita. Ito si Auntie. I don't know. Hello, Auntie. Salamat sa Si support. Ate Michelle. Auntie Michelle. Ayan. Okay. So, right now, pili ka ng card. Babasahin natin yung tanong dyan, sagutin mo. Sige po, sige. Okay? Pero Pili ka. Magandang kulay dito po. Okay. Ito na lang. Pili Pag ka ba? nasa gitna, baka mas Bigay mo maganda. sa akin. Walang titingin. Dos. Magic pala tayo dito. Andito na. Larga mula. Okay. Tell me about the family you imagined creating when you were little. So, anong klaseng family yung na-imagine mo nung kabataan mo? Family po na Gusto mong maging family ko po pag in the future Yes, po. of course. Na-imagine ko rin po is parehas din ang ginawa ni Daddy sa amin. Yung family po na may takot sa Diyos, napagtapos kami ng pag-aaral, naibigay ko po sana mabibigay ko sana po lahat ng mga kailangan nila at kagustuhan nila, katulad ng binigay sa akin ng daddy ko po. Di ba po, binigay po nila kami ng magandang edukasyon. Ayun, at ipinasyal po kami sa lahat ng lugar. Tapos, yung close po kami. Parang kaming daddy ko, tropa rin kami. So yun, sa future ng mga magiging anak mo, gusto mo ganun din yung treatment mo? And siya na rin po, nasa music din po. Kasi music so lover inclined kami din. talaga. Sana talaga po. Okay. Yun, ganun Thank din you. po yung maging pamilya ko. in the Sige, future. lapag na tayo. Magkano ba sugal natin dyan? Hindi kami nagsusugal, mami. Ciao! Ciao! Pili isa. Ito naman ako sa ibang kulay. Sige. Ito red. Okay, red. Love radio to, my heart to. Love radio tayo. Eto na, basahin natin. This. On a scale of 1 to 10, how comfortable are you with public displays of affection? Mahilig ka ba mag-PDA? Kung may karelasyon ka? Siguro mga 8 siguro. 8. So okay lang sa PDA. Kasi Gaano ka PDA yan? May mga kiss-kiss na ba yan? Hindi, Mami, wag ka muna makinig, mami, ha? siguro mga 8 or 7 po. Kasi iba na tayo ngayon po panahon natin.
Paano ka mag-display ng yung Siyempre mga affection holding hands, pwede yun, mga ganyan. Mga, holding hands. Opo, siyempre, kunwari wala nakatingin, medyo magnako ka ng konting halik. Wow! Mami, oh. Hindi kasi, Pag may nakatingin, holding hands sa paa. hindi, I mean, para sa akin naman po is yung lang, para kasi siyempre, kunwari kayong dalawa lang yung magkasama, dun yung napapakita yung pagmamahalan nyo. So, wala kang pakialam na sasabihin yung mas paligid mo kung kayo very sweet, very close. Kasi parang kunwari may mahal ka, tapos pinakita mo, proud ka na mahal mo tong kasama mo. So, pag Parang hindi ka ganun. in-holding hands, alam na this. Baka pangalawa ka lang. Oh, hindi! Yun lang. Mga 7 or 8 siguro. Pero syempre, may mga bagay pa rin po na dapat talaga is hindi talaga masyadong pakita sa mga tao. So, may limitation. May limitations talaga. So, okay sa'yo may konting kiss sa cheek or konting smack lang. Opo, may mga, pagka wala Hug. masyado nakatingin yan, Hug. bye, gano'n. Holding hands. Siyempre, minsan hindi mo naman matawag dito. Mapipigilan sarili mo kung biglang napahag ka sa taong mahal mo. Siyempre, diba? para ipa-feel mo sa partner mo na mahal mo siya. Parang pinawisan. Okay, isa pang card. Tingnan natin. Tingnan natin. Isang bunot pa dyan. Ano kayang kulay naman? Parang ang hirap pala doon sa red, Tapos sa bawas sa gray, sa blue naman ako. Okay. Okay. Kasama natin si dito si anong gumawa nito si Kiko Tanggero. Okay. Alright. Eto na. Our third card. Yeah. What makes you angry and how do you behave when you're angry? Paano ba magalit ang isang gay? Anong nagpapagalit sa'yo at paano ka ba nagagalit? Naku, paano ba? Kasi ako masiyahin po ako Pagka siguro pag sumusobra na yung tao po siguro sa akin, na paulit-ulit yung ginagawa. Sa una kasi, kaya pang kaya pang, ang tawag dun? So, mahaba pasensya ng isang JC Regino. Hindi ko nga alam po Kala ko mahaba, hindi na. Hindi, siguro pag mga yung mga may ginawa sa akin hindi maganda sa pamilya ko. Bad trip talaga yun. Opo, Paano ba siguro, mababad trip ang isang JC Regino? Ko ba yung tipong nagdadabog, nagtatapon ng mga bagay? Siguro sa sarili ko lang, baka ako sa bahay. Pero tawag dito. Hindi ako nagpo-post sa social media kapag galit ako. Kasi ayoko nung nalalaman ng tao tapos biglang nagbati kami. May nasabi na po ang hindi maganda. Ayun na nga pinagpiestahan ng mga marites dyan. Opo, yes, yun. Ang mga active sa social media ang marites. Galit kami. Gusto ko, talaga, kaming dalaway nag-uusap, mag-aayos kasali po. Ayusin lang. Alright. Thank you so much, JC Regino, for dropping by dito sa ating Love Lounge. So, any shows na gusto mong i-promote and i-plug, go ahead. Yes, para po sa mga updates po sa akin, punta lang po kayo sa FB page ko, yes, JC Regino Official, and sa may bago po ako TikTok, yan. Go, Follow niyo po ako, JC Regino. And syempre po sa Sunday po, bang date? April 2 po, nasa EOS po ako. Yan, kakantahin ko po idolo doon. And syempre po sana po ulit supportahan po nila yung awitin ko pong idolo. Yan, by JC Regino and the April Boys. Yan, ginawa po namin po yan para po talaga sa mga inyo pong lahat, lalo na sa mga tagahanga ni Dad April Boy Regino and ng April Boys. Yan. And out na pala po siya yung sa YouTube po yung namin music video. Alright. Yes, and out na rin po siya sa iTunes, Spotify, Apple Music, YouTube Music, and sa lahat po ng digital platforms po. Alright. Dagang salamat, JC Regino. And last message mo sa mga fans mo out there. Yun po, hello po mga kabisyo, hello po sa inyo mga idol, muli po sana po supportahan niyo po yung awitin namin na idolo dahil pinagandaan po namin, binigay po namin yung puso namin po doon. And sana rin po iboto nyo naman po dito sa Love Radio yung kanta namin na idolo para makasama naman po sa top 10. Oh, yes, of course. Yan, dagang salamat JC. And there you have it, mga kabisyo.
JC Regino. Pwede ba po bumati sa mga Oo. nanonood po mga kaibigan ko? Si Frank nandyan, nanonood. Si Frank, si Billy, si Vega, si Ice and Jace, yan, top 1. And sino ba? Si Ira G. And GMA Music, maraming salamat po. Alright. Eh sa mga tito ko, Ninong Bingo and Tito Jimmy and mami ko, Mami Madeline, I love you. Yan. So once again, thank you for dropping by dito sa ating Love Lounge and I hope to see you again soon. Yes, maraming salamat din po, Uncle Dagol. Sana maulit po. Oo naman, syempre. Of course, ito na, pakikinggan na po natin ang awiting Idolo by JC Regino. Dito na po yan